Muling pinagtibay ng Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI ang kanilang panata na panatilihing buhay at matatag ang kultura at pamanang Kapampangan. Yan ang naging sentro ng annual General Membership Meeting ng organisasyon na ginanap nitong Martes, May 5 sa Santungan ng Kulturang Kapampangan o SKK sa City of San Fernando. Dito, iniulat ni na FLKI President Engineer Ferdinand Cailao at Executive Vice President Sonia P. Soto ang mga tagumpay at na-accomplish ng organisasyon simula 2023. Kabilang dito ang pagpapalawak ng partnership sa mga LGU, paaralan at cultural institutions para sa preserbasyon ng wikang Kapampangan. Sa kabila ng mga hamong pinansyal, nananatili raw matatag ang mga gaya nilang non-profit organization sa tulong ng mga donasyon at volunteers. Kinilala rin ang 500,000 pesos na kontribusyon ng Kapampangan businessman na si Rene Romero para sa operasyon at pagpapaunlad ng SKK. Kaugnay niyan, inaprubahan din ang mga reforma sa loob ng organisasyon tulad ng membership policy, mga komite at amyenda sa bylaws kasabay ng paghalal ng bagong Board of Trustees. Opisyal na ipinakilala ang mga haligi na bubuo ng bagong Board of Trustees na pangungunahan ni na Jose Lazatin, Rolando Rodriguez, Engineer Ferdinand Cailao, Sonia P. Soto, Dr. Lourdes Javier, Maria Teresa Laus, Attorney Mariano Domingo Santiago at Irwin Nuku. Binuo rin ang 7 standing committee na tututok sa iba't ibang aspeto ng organisasyon mula sa pananaliksik hanggang sa pakikipag-ugnayan sa publiko. Samantala, kinumpirma ng FLKI ang muling pag-upo ni Agnes Romero bilang chairperson ng Sinukuan Festival 2026. Sinalubong ito ng positibong reaksyon mula sa mga miyembro, bitbit ang pag-asang mas magiging makulay umano at makabuluhan ng susunod na yugto ng itinuturing na isa sa pinakamalaking selebrasyon ng sining at kultura sa buong lalawigan. Sa huli, binigyang diin ng pamunuan ng kahalagahan ng transparency at partisipasyon ng komunidad sa pagpapatuloy ng mga programang pangkultura. Ang bawat hakbang raw na ginagawa ng FLKI ngayon ay alay para sa susunod na henerasyon upang mayroon pa ring pamanang maipagmamalaki ang bawat Kapampangan. Angelica Cara, CLTV 36 News.